Hi, hello guys! I'm back and today mag-unboxing tayo ng in-order ko sa Shopee online dito sa Taiwan. And kung bago ka dito sa channel ko, hindi mo pa nakiklik yung red button dyan, yung subscribe button, ang gawin mo is i-click mo na para maging updated ka sa mga next video na i-upload ko. And kung nakakatulong to sa iyo yung mga video kong na ginagawa, and kung may value sa iyo is i-share mo na din, mag-like ka below and i-share mo para makatulong din tayo sa iyo. Okay? Are you excited? Unbox na natin yung in-order ko sa Shopee online na gagamitin dito sa camera ko. Yan, dito sa ginagamit ko. DJI OSMO Action. Yan. Kasi pag ako nagta-travel, pag ako nagtutour, is pag nalobat wala akong extra. Mahirap kasi yung power bank. Okay? Ito yon. Yung isang araw ko pa ito nakuha kaso wala akong time na mag-unbox. 7:33 lang. Lalo. At 8:33 lang natin. Okay. Tubo siguro yan. Okay. Ito is isang set. Battery and charger. Open natin. Oh my God. Sirahin na natin. Ayun yan. Bali, ito halagang $849. Ito yun. This. Ito yung charger. Ito yun. Ano ba ito binubuksan? Mamangyan ako guys. Ito yung kanyang cable wire. Ito yung battery niya. Wala akong dalang gunting. Nandito kasi ako sa second floor. Ito yung wala kasi akong gunting. Ito yung parang ang liit. Parang hindi kasi sa akin parang hindi ganito kalit yung battery ko. Tatry ko mamaya pagka hindi nagamit yung aking same lang siguro ito. The songs for you when you put down and better. Shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, how we everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B.I.B.J. Ganun pala. Namamangyan ako guys. Yan. Ito yung lalagyan.
Yan lang instructions. Ito yung lalagyan niya. Pag mag-charge, buksan mo. Yan, ilalagay mo yung laptop. Then, ganyan ang gagawin mo. Yan. Mali. Siguro hindi na kasi. Yun. Tama. Baligtad. Yan. Ganun guys. Baligtad pala kasi makatara. Dapat ito is andito. Yan. Para mag-charge. I-clip mo. Then, ito yung USB. Yan. Charger. Nandito yung kanyang battery. Kaya mahirap pumili sa online guys. Hindi tama ito sa aking camera. Kaya ano, swertehan din bumili sa online. Gusto kasi akong palabas. Parang ano, hindi tama. Kaya naman. Yan. Ito na yun. Ilalagay mo sa ano, charger. Pwede sa charger ng cellphone. Ito ka na yung charger. Ito na yun. Okay guys. Thank you for watching and ito lang naman yan. Pwede tatlo. Tatlong battery sabay-sabay. Parang hindi ako kundi itong liit. Pero try din natin kung tama ba itong battery nito. Okay guys, thank you for watching. See you on next video. Then, i-off ko muna camera ko dahil tatry ko kung tama ba. Bye-bye!